Tips that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Happy Wednesday morning sa ating morning barkada dyan. Grabe, na-miss kong umupo dito. And maraming salamat kay Sofia for being with us. Ang dynamic trio ay nabuo na namang muli. Pamumunahan ng raketera at mag-discounteng Momshi Sheki. Yes, and ang hindi nawawala pero laging iniiwan mag-isa. Oh. Charis! Anyway, ang nag-iisa pong minion in the house na ginaya na naman nilang aking mga damit. Ay, naku. Pag-inggit pikit. Charot! Randy Guzman, magdadala sa inyo ng good vibes at maraming kwentuhan ngayong umaga. Ayan, it's a Geometric Wednesday. Geometric Yes, talaga. yes. Nag-mascom ako hindi ako nag-major in math kaya kwan. Ayan, it's a good morning sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga po ng Wednesday. Gising-gising, bangon-bangon na at narito na naman ang inyong dynamic trio na magbibigay sa inyo ng saya at inspirasyon ngayong umaga. Makakasama niyo po ang inyong gentle giant, Charles Limon. Oo, inspirasyon talaga tuwing agahan. Kaya morning barkada, samahan niyo naman kami kahit gumagamit tayo ng free TV at antena na lamang ang gamit. Itigit lamang yan para makuha yung tamang signal papunta sa dynamic trio. At kung meron naman tayong smart digital TV kasi advanced na tayo ngayon, no? Oy. Merong digiboxes. At yung digibox po may mga channel number yan. Ang channel number ay, ano lang, change lang natin. Change talaga. Ilipat lang ng ilipat. Hanapin kami via the GN channel or Highland TV channel. At depende po sa lokasyon mo ang channel number. Yes, pero doon po sa mga tinatamad pa ayaw pang magbukas ng kanilang mga television, meron tayong mas madaling paraan. Gamit lamang ang inyong cellphone, mapapanood nyo po kami live sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon, and sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. So, ang kailangan nyo nang gawin, isa-search nyo yung mga yan sa kung anong platform man, ipa-follow, subscribe, hit that notification button para lagi naman kayong ma-notify every time we have something to share to you. And also, we have our other social media platforms like Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. And, ang daming end. Ang dami nating karagdagan, ano, kasi meron pa rin po tayo, meron na tayong actually website na pwede nyong puntahan kapag gusto nyo lang ng good read. Kasi dyan, nagpo-post din po kami sa rngluzon.com. Kaya bisitahin nyo na RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala nang iba. Like, share, and follow or subscribe para ma-notify kayo. And speaking of being notified, atin namang i-notify ang ating publiko ukol ho sa latest weather update natin ngayong umaga, July 13, 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga, yung low pressure area po na binabantayan natin dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay nandito na ho sa taas ng Apari, Cagayan or diyan po sa Isabela. So kung makikita nyo po yung red dyan sa parte ng Tugigaraw, yan po yung low pressure area na sinabi po ng Pag-asa na inaasahang hindi po ito magiging bagyo. Pero kung nakikita nyo po dito sa taas ng Palawan, yan po yung mga nagbabadyang ulang dala ng hanging habagat kung saan inaasahan po na magiging maulan ngayong araw na ito.
ang buong Northern Luzon and dyan po sa Metro Manila dahil pa rin po sa hinihila ng low pressure area itong hanging habagat pataas dito po sa Northern Luzon. Kaya asahan po ang maulang panahon. Magdala po tayo ng pananggalang sa ulan at kaninang alas 3 ho ng umaga huling namataan itong low pressure area sa 115 kilometers east-northeast ng Apari, Cagayan at patuloy po itong tutumbukin ang direksyon paakyat ho ng Taiwan and inaasang siguro makakaapekto dyan po sa southern portion ng South China itong low pressure area sa susunod na mga araw. Pero dahil pa rin po dyan, meron po tayong pag-uulang mararanasan. So ang pinakamababang temperaturang naitala po dito po sa Baguio City kanina, 15.7 degrees Celsius at inaasahan po natin na itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 22.5 degrees Celsius. Yan po ang ating latest weather update ngayong umaga. Uy, ano yan, lumalamig, umiinit at nagbabago na ang panahon kaya it's always good for us to take care of ourselves and lalo na ngayon, Morning Barkada, hindi pa tapos ang COVID-19 pero kinakaharap na naman ng 15 out of 17 regions ang paglaban sa dengue. As these 15 regions nga, Morning Barkada, have surpassed the threshold ng dengue cases sa buong bansa. Kaya ngayon, ang DOH might have the possibility of reviewing the data and benefits of the Dengvaxia vaccine as ito nga tumataas yung cases natin. Morning Barkada, the current dengue situation is now worrisome because of the rise in most regions alongside growing COVID-19 infections, and yung mga most affected dyan ay 15 years old and below. Kayo ba, Morning Barkada, would you be amenable for DOH na ilabas ang Dengvaxia? Well, in fact, last 2018, it had tinaas sa Senate ang kaso regarding this one kasi there were approximately 355 deaths of children na nabigyan ng Dengvaxia. Although kasi ang Dengvaxia they started curating the vaccine 1920s pa in parts of Puerto Rico and US kasi sila yung isa sa mga countries na na-hit ng dengue. But then again, hindi naging full yung pag-implement nila, yung experimentations nila because it did not pass the 4 stages of dengue. Now, dito naman sa Pilipinas, ang naging effect kasi nito when we start rolling out the vaccines since 2016 yun, 2018 in-stop ni DOH yung pagpapavaccine kasi nga there are side effects of the vaccine na hindi maganda sa mga na-vaccine, lalo na po dun sa mga, kasi yung vaccine is effective dun sa mga nagka-dengue na. However, the side effect was even worse. And sabi nga nila, this dengue is the break bone fever. So, hindi siya maganda for other side effects. However, if they are to review this one, maybe we can, maybe we can see through yung hindi lang yung side effects niya, but also it's good effect naman if ever malalabanan niya nga talaga ang dengue. For me, sa akin hindi. Ayoko. Bakit? Kasi ano lang yan very seasonal lang yan. I mean, hindi naman sa pero pwede mo kasi siyang malabanan sa ibang paraan, hindi yung magpapaturo ka. Especially now that we have COVID vaccine, ang dami nating mga ginagawa na sa katawan. So parang, yun nga, hindi pa naman natin sure. Ano ba yung effect niya? Ano ba yung gagawin niya sa katawan? Meron bang something sa blood natin na pag sinipsip ba ng lamok or pag nalagyan ba ng something from the lamok, di ba? Hindi kasi natin alam kung ano, and pwede yung makasira pa sa other parts ng ating mga katawan. Kaya, no, ako, sa akin no. Ikaw, kasi sinabi naman nung manufacturer, nakalimutan ko Sanofi Pasteur. Sanofi Pasteur, na when they conducted clinical trial sa ibang mga bansa, wala namang namatay. They're just wondering dito sa bansa natin, bakit may mga batang namatay? And tanong din natin, kung ibabalik man, kasi meron yung ilang parents that they were not informed or they were not, hindi sila binigyan man lang ng parents' consent or waiver noong turukan yung kanilang mga anak sa ng mga schools siguro to. Mga public schools. Kaya naman siguro, we need to siguro i-review natin yung mga nangyari and made some kung anumang pagbabagong gagawin natin kung ibabalik natin yan. And speaking of ibabalik,
at mapapalitan pala. Oo Itong nga. 1,000 peso bill, naku, napanood nyo ba mga kabalitaktakan sa social media? Kasi nga po meron po itong isang netizen na nag-post na ang kanyang 1,000 peso bill sa isang mall ay hindi daw tinanggap dahil natupi po ito. Ito po yung bagong 1,000 peso bill, ano? So, yun nga po, ano, yung sinabi po ni, ito pong nag-post na si Miss Raylen Lopez, na nagalit ho siya dahil po sa ginawa ng mall sa kanya dahil hindi po tinanggap ng mall itong natupi na 1,000 peso bill. Pero ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kahit natupi man o hindi, dapat pa rin pong tanggapin as long as wala naman pong sira itong pera na ito. And siguro, ang alam ko, ipapalit siguro ng kahera yung 1,000 para ikikip niya yun. Diba? Oo, Pwede naman. Oo. Pero yun nga po, dahil legal tender pa rin po ito according to BSP, and kung maaari lang daw sana, wag nang tupiin yung pera. Kasi nga din naman, nami-mutilate, na papabilis yung lifespan ng pera, nami-mutilate, baka madaling masira. Kaya naman, we encourage everybody to have some wallet, Pero kasi pagdating sa jeepney, ifo-fold nung barker, di ba? So, nato niya ba intimo to yan, tapos ingkulpinan. So nga, Dajay, yun po, yung dapat natin gawin. Pero pag-uusapan natin yan mamaya, makakasama po natin ang Bangko Sentral kung ano nga ba ang pwedeng gawin dyan. Oo nga naman. Pero speaking of pagbabalik tanaw, dahil malapit na po ang Cordillera Day. Ayan, starting today po, meron po tayong art exhibit dyan po sa Baguio Convention Center, and mag-e-end ito sa August 28 or 23. Yan, basta nasa date po na iyon. I'm gonna check. Ayan, 28. Tama ako. August 28 po, yan ang in celebration of the 35th Cordillera Day. Ito po, makakakita tayo ng mga photographs or mga kagamitan mula na nanggaling pa or nakuha pa noong 90s. Ano? Paano ba to? 1900s! Ano ba yan? Kanina ka pa iniisip. 1900s hanggang 1925. And then, meron din tayo nitong Bayan Collection na mga paintings naman po ni Mr. Roland Bayan, isang famous painter, and marami po tayong mga makikita dito. Also, we will have the Gallery 2600, and 10 o'clock hanggang 4 p.m. ito nakabukas, Tuesday to Sunday. And ito po ay makikita ulit, sabi ko nga kanina, sa Baguio Convention Center. So, sa mga mahilig po dyan sa history, artworks, o sa mga Cordillera lang, o kahit mga turista na nais lang magbalik tanaw, makita kung ano ba ang Cordillera noon, ano ba ang mga tao sa Cordillera before, mga stories, mga artworks. Bumisita na po kayo sa Baguio Convention Center starting today. Yes, and that will also straight up some of the misconceptions nga na meron pa rin ang ibang tao tungkol dyan kung nasaan nga daw ba ang Igorot Stone Kingdom. Nasaan nga ba siya? Nasa Longlong po ang Igorot Stone Kingdom, at wala po sa Banawe. Yes. Although, Morning Barkada, ifini-feature po nila ang skills and artistry ng mga tao sa Ifugao. Hindi po yan, hindi po siya nasa Banawe. Kasi po ang maker o may-ari po ng Tamawan ay isa sa mga taga-Cordillera. Cordillera. Tamawan. Cordillera. Tamawan. Ay, sinabi ko Tamawan. Igorot Stone Stone Kingdom. Kingdom. Sorry na. Si Sir Pelayo. Pio Velasco. Pio Velasco. Sino si Pilasio? Magkaiba pala yun. Ayan. Morning, Sir Pio. And also, Morning Barkada, sa mga gusto pong sumali sa Miss Baguio 2022. Just a friendly reminder, some of the requirements is that you should be a bona fide resident of Baguio City, 18 to 24 years old, and sana Morning Barkada at least 5'3" ang height. 5'3". Ikaw ba 5'3"? 5'7". 5'7". Akala ko 5'6". Wala tayong pang pa 5'6". And of course, female by birth and single and has no children. At kung sa mga gusto pong sumali, just visit the Baguio Tourism Council website and also get in touch with Bueso Organization. And the deadline of registration will be on July 24, 2022. Malapit na yan, ha? Apply na, Morning Barkada.
mag-apply na kayo. Kayo, hindi ako Ikaw ba, pwede. Charles? Ay, Ikaw ba? Sino naman ang mga kasama natin? May mga chika dala ba kayo? Ako, Ngayon, ngayon mamaya po makakasama natin si Sir Neil Noel mula po ng BSP Northern Luzon Wow. upang i-explain itong 1,000 peso bill. Dapat pa bang tanggapin ang mga natupi na mga 1,000 peso bill na bago? Ating alamin yan mamaya. Ako din, mamaya morning barkada, meron tayong makakasamang Asian Youth Advocate for all this network. He is, we wanted to extend his congratulations kasi sasama siya sa isang forum in Tokyo lang naman, funded by the United Nations para i-represent ng Philippines. So makakasama natin yan maya-maya lamang. Oo, Arigato. ako hindi pa nag-reply yung mga ka-textmate ko, kaya tomorrow na lang. Anyway, I-textmate mo na lang. tutok lang, huwag kayong ayos. Marami pa tayong pag-uusapan at pagkikwentuhan dito pa rin sa Morning Balitaktakan! Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakapitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Oras po natin alas 7:20 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na po at ngayon po sa ating dito po sa ating tirada sa umaga ngayong araw na ito, atin pong pag-usapan itong 1,000 peso bill. Makakasama po natin lumabas. Sige, makakasama natin maya-maya si Sir Neil Noel Malimban ng Regional Director po ng BSP Northern Luzon upang pag-usapan ho natin itong issue ng 1,000 peso bill. Dapat pa bang itupi or hindi ba dapat pwedeng tanggapin? Ating pag-uusapan yan ngayong umaga. Kaya sa mga merong 1,000 peso bill na bago, makinig kayo. Ayan, Sir Neil, good morning po. Welcome po sa Morning Balitaktakan. Yes, good morning and thank you. Thank you for having us. Ayan, it's nice to see you again, sir, ngayong umagang po ito. Okay, sir. Sir, katanungan po, diretsohin na po natin. Pwede pa po bang tanggapin ito pong mga bagong 1,000 peso bill kahit may tupi? Natupi po ito or kung anumang style ng pagtutupi? And ano po yung patakaran dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas po?
Yes, oo, of course, no? Kahit natupi ang 1,000 peso bill natin, polymer or paper-based, of course, pwedeng tanggapin yan. Yung sinasabi sa social media na hindi na siya legal tender, ay hindi po totoo yun. Kasi hindi nawawala ang pagka-legal tender ng pera natin dahil lang sa pagtupi nito. Okay, sir. Sir, I understand that it is made from polymer or kung anumang mga materials neto. Can you enlighten us, sir, kung ano po yung mga materials neto pong bagong 1,000 peso bill, and yung polymer po, how is it different doon sa dati nating 1,000 peso bill na paper po? Yes. Okay, so pag sinabi nating polymer, no, ito ay plastic-based as opposed to the current paper-based na ginagamit natin na pera. Actually, yung ginagamit natin na pera ngayon, 'di ba? Napabalita na 'yan na there's some abaka material also. Itong polymer naman ay smarter, cleaner, and stronger. It is smarter because it is more difficult to counterfeit because of the sophisticated features. It is cleaner because it is more hygienic, and it can be sanitized more easily than the current paper-based money. It is stronger because it lasts 2.5 to 5 times longer than the current paper-based money that we have. Ayan. Okay, sir. Sir, balikan ko lang po yung polymer. Ano po itong plastic po ba ito, and hindi naman po ito yung madaling masunog na plastic, sir, kapag nababad sa init siguro, or kung ano man, sir, yung ginawa natin? Hindi naman sa pag binabad mo sa araw masisira na ito, na katulad ng mga ordinary plastic, medyo naman ito, matibay. But we have ways of treating it properly as a sign of respect also for our currency. So hindi ito ordinary plastic na pag binabad mo ay nasusunog on its own. So medyo matibay yan. Oo, kasi natanong ko, sir, kasi yung ilan po gusto nilang i-keep, gusto nilang planchahin daw, sir. Baka pwede po ba yun, sir? And ano po yung do's and don'ts natin? On extreme heat, hindi pwede. Of course, hindi pwedeng planchahin, hindi pwedeng itabi sa kandila. Yan siyempre masusunog din yan. Katulad din ng paper-based na pera natin. In fact, we're saying that the way you treat your paper-based money is the way you should also treat the current polymer 1,000 piso banknote. It's the same. Okay, sir. Sir, yung issue po ng pagtutupi, kasi sinasabi daw po nila na it is a disrespect yung pagtutupi ng pera. Ginagawa naman po ito ng mga barker ng jeep, kung sino man, wala tayong wallet kung minsan, sir. Ano po yung guidance dito ng BSP? Yeah, we just say that of course, you have to keep them flat, no? Keep them clean. Yan ang sinasabi natin. Hindi natin maiiwasan na ganyan nga ang ginagawa ng mga tao, lalo na sa nabanggit mo nga, mga barker, lalo na sa palengke. But of course, it's a sign of respect. That's what we're saying. I have to reiterate that even if it's folded, as long as it's not destroyed, if it's folded, it's still legal tender. It can be used in day-to-day payments. So ganyan po, basta ang pagtutupi ay hindi yan walang value sa kanya, no. So pareho pa rin. Gusto lang namin i-emphasize na the proper handling of this polymer banknote, even the paper-based banknote. So we just want to emphasize the proper handling because we want our the people to treat our currency, our money, with respect. So hindi po yan basta-basta lang kina-crumple o basta lang nilalagay sa bulsa na nalulukot na siya, no, or fina-fold mo ng para mailagay mo sa iyong pitaka. As much as possible, you have to keep them flat. Yun lang, it's a sign of respect to our currency.
Okay, sir. So, now, sir, na sinabi mo yan, meron kasi tayong batas ata, sir, dito po sa pagprotekta ng ating mga pera na ipinagbabawal po itong excessive folding. Gaano po ito dapat, kasi meron daw ata itong multa na 20K, 20,000 pesos na bail, and when will it be unaccepted and given a consequence? Ito pong excessive folding. Can we define first ito pong excessive folding kung pan? Pwede, sir. Tama, no? Tama, no? Yung nabanggit mo, merong batas. So we have to take it in context and in view of the law that you mentioned, which is Presidential Decree number 247. Yung batas na to punishes the willful defacing, mutilation, burning, tearing, or destroying of our currency, whether it's note or coin. So, ulitin ko, willful defacing, mutilation, burning, tearing, and destroying. So, pag sinabi nating folding, ano ba yung excessive folding? When you say excessive folding, it amounts to the money being destroyed already. So yun yung excessive folding na sinasabi natin. Of course, pagka hindi intentional na fold mo siya, pwede pa naman yon. Okay? So we have to make that very clear. Pwede pa yon. Actually, kahit na nga yung mga, di ba, meron tayong ang BSP dito, palit pera drive. Yes, sir. Pinapalitan natin yung mga unfit, di ba? Kahit yung mga lukot-lukot, medyo sira-sira, pinapalitan namin yon kasi may value yon. Okay? So hindi automatically nawawalan ng value pag ganun ang itsura ng nagiging unfit ang pera natin. May value pa rin. In fact, na pwede pang gamitin yan. Ang sinasabi lang natin is yung bangko, pag nakarating sa bangko na yan or pag nakarating sa isang merchant, nakita niyang unfit yan, pwedeng ipalit yan sa BSP or sa mga bangko. So papalitan ng mga bangko yan. Oo, ayan, sir. Sir, yung excessive folding, ito yung sinasabi ba natin na yung kung minsan yung mga bata makukulit, they're treating the money or itong bill as origami. Gagawa sila ng palaka or kung anumang mga shape dyan or tayong mga Pilipino. Huwag nating gagawin yan. Oo. Yeah. Yes. Back yes. in the Correct. Huwag nating gagawin yan kasi yun nga, yung excessive folding, it could lead to distraction na rin kasi dyan mag-uumpisa yung pagkasira ng ating paper bills sa excessive folding. Kapag ginawa mong origami, di ba, pagka pino-fold mo sa origami, talagang linalagyan mo ng linya di ba? Oo. Ayan, dyan nag-uumpisa. Okay, sir. Pero nagiging unfit lang ito. Nagiging unfit ito. So, pwede pang gamitin yan at eventually yung naka-receive niyan na establishment or ng bangko, pwedeng ipalit yan sa BSP. Okay, sir. Sir, lastly na lang siguro, ito pong palit pera caravan natin, saan na po tayo nakaikot dito ho sa Pilipinas and saan pa po yung mga plano nating magtayo itong palit caravan kasi yung mga normal na mga Pilipino kung minsan kagaya ko, hindi ako nakakapunta lagi ng bangko para ipapalit yung mga unfit na mga pera. Saan po kayo pwedeng hanapin and saan po yung mga upcoming na mga palit pera caravan nyo, sir? Yes, this is Cordillera Month and we have a scheduled Palit Pera Drive also this coming July 24 dito sa Baguio City, sa Session Road. At every month na rin natin ginagawa yan. Nagkaroon na rin tayo sa Tarlac at magkakaroon tayo dito sa San Fernando, sa La Union. Sa La Union. This month also. And in other areas dito sa North Luzon and even in Visayas and Mindanao magkakaroon yan. Just wait for our announcement for the exact date and the location. Okay po, sir. Sir, may pahabol po dito. Gaano po daw kahirap ma-counterfeit itong bagong 1,000 peso bill? I think meron ata yung mga bagong security features neto. And paano po, how to spot them po? Yes. Nabanggit natin kanina, this polymer banknote is smarter than the current paper-based money because it is more difficult to counterfeit. It has several features that we are counting on para hindi ito
madaling ma-counterfeit. Like of course, yung polymer substrate niya, medyo mahirap yan, yung material itself. Yung the enhanced value panel that you can see on the face, yung clear window ng bulaklak, yung sampagita, yung serial number of course, and yung mga tactile dots, parang braille yan, makikita mo dyan. Mahirap gawin ito, yung embossed prints, yung metallic figure, yung iridescent figure, yung shadow thread, lahat ito, they will contribute to the security features overall that will make it more difficult to counterfeit. And in fact, this 1,000 piso polymer banknote is the first one to be released because this is the denomination that is mostly being counterfeit. And ito yung medyo maraming nagsisirculate nito. Kaya ito yung unang nilabas na polymer. Okay po, sir. Sige po. Sir, your message na lang, your closing statement na lang, sir. And message na din po natin sa publiko sa pag-handle po ng ating mga pera ng BSP. Go ahead po, sir. Yes, thank you. We just want to remind the public, yes, there is a law that prevents the mutilation, the defacing, the burning, the willful tearing, and destroying of our paper currency and coins also. So we have to make sure that we treat our money with respect. And that is the basic principle that we always want to convey to the public. Our money deserves to be treated with respect because this reflects on the discipline of our country when it comes to commerce, when it comes to handling these banknotes. And this is the image also of the Philippines. So treat them properly. Do not cut, do not burn, do not iron, do not put strong chemicals on them. And of course, as much as possible, keep them flat, keep them clean. And we invite you again to participate in our Palit Pera Drive so that all of this unfit currency that you have can be exchanged to fit currency, yung mga mas maganda, mas malutong. Okay, so see you. Yan, sir. With that, Sir Neil, maraming salamat po and thank you very much again, sir, sa pagpapaunlak niyo po sa amin ngayong umaga. Magandang umaga po, sir. Thank you. Magandang umaga. Yan po si Sir Neil Noel Malimban. Siya po ang Regional Director ng BSP Northern Luzon. So yan po, no, yung mga guidelines sa ating paghawak ng ating mga pera para po magtagal ito. Ayan, magbabalik pa po ang Morning Balitaktakan. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. There would always a reason for us to change and make an advocate, Morning Barkada. Ngayong umaga, meron tayong isang youth leader that is making change and paving ways para makatulong sa ating mga youth. This morning, we have with us Mr. Myros Ponon, and he is the founder of the Asian Youth Advocate Network. Good morning, Sir Myros. Good morning. Actually, it's the ASEAN Youth Advocates Network, but I understand. But good morning. It's so nice to be here. Thank you so much for inviting me. Thank you, Sir Myros, for sharing us your time. Sir Myros, simulan natin. Paano nga ba, or ano muna, ang Asian Youth Advocate Network at paano at bakit ito nabuo? Ayan. So, ang ASEAN Youth Advocates Network ay isang youth-led non-profit organization that aims to capacitate the youth in providing positive change to society. So ngayon, we cover the 10 Southeast Asian regions, which is ASEAN. But now, we're focusing, well, before, we focused on the Philippines. It was once called Youth Advocates for the Philippines. Nabuo ito through me as the founder, and it started with one. And as someone na hindi binigyan ng pagkakataon na magsalita at na wala naman talagang foundational concepts or experiences as a leader, nakita ko yun na isang napakalaking gap. Anyone can lead despite their experience, despite their differences, despite their diversity. And ang isa kong nakita sa mga kabataan is ang raming gusto maging leader, pero ang konti lang ng mayroong advokasya na. At ako, naniniwala ako na bilang isang advocate, dapat magkaroon muna ng isang advokasya bago maging isang leader. Isama natin ang importansya ng volunteerismo. Yun lamang po. Maraming salamat. Tama, exactly, Sir Myros. Marami. If I make quote, maraming gustong maging leader pero hindi lahat may puso at para sa isang advocacy. Ikaw ba, Sir Myros, what is the advocacy of ASEAN Youth Advocate Network? Okay po. So, if I were to summarize, ako kasi ang advocacy ako ay talagang mga nasa kabataan, especially sa mga hindi binigyan ng pagkakataon para maging leader, hindi alam kung paano maging isang tunay na voluntary. So kung gagawin natin tong simple, ang ASEAN Youth Advocates Network ay may mission na magkaroon ng advocacy ang mga bata at talagang sa kabataan ang aming focus. So ngayon, ang ASEAN Youth Advocates Network, para makamit yun, ay talagang itinatatag ang civic education. Civic education para mas maging mulat at para alamin ng kabataan ano talaga ang mga advokasya. Rumami ang mga naging advocates ngayong pandemic, pero ang problema, hanggang salita lang, walang action at walang proper research or theories sa pagpapaalam nito. And talagang ang goal natin is talagang maging established or founded ang mga advocates. Napakaraming organizations na iisa lang ang focus, kaya kami nag-focus sa civic education para magkaroon tayo ng scope sa iba't ibang advokasya para gabayan natin sila kung saan nung mapipili nilang advokasya. Kasi ako, naniniwala ako at ang buong organisasyon naniniwala na ang advokasya ay nanggagaling sa experience ng isa. Ang sinasabi ko nga lagi kapag binibigyan ng pagkakataon na magbigay ng speaking engagement is that nasa kanilang pinakamalalaking hugot na nanggagaling ang kanilang mga advokasya. Ayan. Certainly, Sir Myros. Sir Myros, ito naman, with nasimulan ang advokasya na ito ngayong, kailan ba, Sir Myros? And ano na yung mga activities na nagawa natin for our youth advocates? So, 2019 nagsimula ang Youth Advocates for the Philippines. And lumaki kami, ang ASEAN Youth Advocates Network. We decided to go from one country to 10 countries on August 2021, August 12, 2021. Also, the founding anniversary of ASEAN. And so, since then, we have reached 200,000 members through our projects, again, and focusing on civic education and really on that transformational leadership experience.
So ngayon, before we always would say na we cater to the SDGs, pero at the end of the day, napakalaki pa rin kasi ng sakop ng SDGs. Yes, So we opo. focus ourselves in 4 pillars. Una, global citizenship education. Talagang ang goal natin dito is sustainability at global interdependence. Yes, Bilang yes. Pilipino, we have to understand our global goals and our responsibility as global citizens. Pangalawa, democratic engagement. Of course, civic participation, political participation, factual information to shape society. Pangatlo, climate alliance. Alam natin kung gaano kahalaga ang ating environment. Yeah. And so, ngayon, may isa kaming koalisyon na tinatawag na Pasa Plastic. Pang-apat, last but not the least, is community building and well-being, where talagang we build communities fostered by social networks, diversity, and individual empowerment. I believe nakikita nyo sa screens nung simula, no, na feature ang isa naming pinakamalalaking events. Kasi usually, pag mga non-profit organizations, ito ang sikat. It's yung mga donation drive. Yes. So, kita dyan sa mga picture, ang ASEAN Youth Cares. Pero nakita rin namin, for example, na ang raming gumagawa ng outreach programs pero napakaunti lang ng mga sustainable. And so, paano kaya natin magagawa tong sustainable? So, ang ginagawa namin is to add livelihood programs. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataon para pumili ng mga photo, no? Pero we have done more than 100 projects and we have reached 200,000 youth focused on the 4 pillars that I have mentioned. And our next goal is actually to build an advocacy center sa May Bicol, which is the next step of this journey that we hope to bring on. But I'm very excited. I'm very proud of what has transpired in the organization, and there's so much more to come. For example, we will be holding the second annual ASEAN Youth Week that we celebrate every second week of August, because we celebrate ASEAN's founding anniversary. We celebrate International Youth Day or Linggo ng Kabataan, and the goal of the project for the past 2 years is to really highlight and showcase the importance and the beauty of the Southeast Asian youth. Truly, there is unity and diversity. Ayan po. Yes, Sir Myrus, it is really something that you should be proud of as the founder, and you've reached nga not just youth, but more to that is there is sustainable out of it. Sir Myrus, why do you think are the youth very involved in social development and civic education? Well, in fact, they say that you're just youth. You may or may not affect changes and decisions when it comes to these big matters. Tama nga po yung sinabi nyo, no? Talagang may isang parte na naniniwala na tayo ang kinabukasan ng bayan at may parte ng hindi. Ako, naniniwala ako na tayo nga, hindi lamang ang kinabukasan, pero tayo rin ang kinakailangan ngayon. Huwag tayo maghintay sa kinabukasan kung kaya natin magbigay ng pagbabago ngayon. At bilang isang youth advocate, talagang we want to uphold that. Of course, we want to make sure that development is achieved. As a development study student, napakalaki na ito sa akin. Kasi kapag walang development, kapag hindi tayo nagiging progresibo, ang pinaka-apektado ay ang mga vulnerable, ang mga mahihirap, ang mga walang boses, ang mga walang pagkakataon na sabihin ang mga kinakailangan nila sa mga polisiya, sa gobyerno, even sa atin bilang mga mamamayang Pilipino. Kaya lagi ako naniniwala, if gusto natin bumangon ang mga mahihirap, bumangon ng Pilipinas at talagang magkaroon ng equitable future ang lahat, kinakailangan natin ng mga small steps, and bilang mga kabataan, napakarami nating magagawa. We will reach out to the voiceless. We will continue to advocate for important causes. We will lobby, titindig tayo sa mga kinakailangan na bigyan ng focus or attention para talagang mas mabigyan ng solutions ang mga kinakailangan na problema ngayon. Marami sa atin ngayon nakakalungkot eh. We always focus on the solution without focusing on the problem first. And that is something na I hope na bibigyan ng focus ng ating kapwa kabataan. Bigyan natin muna ng focus ang mga problema, fall in love with it, alamin natin kung ano yun bago tayo magbigay ng solusyon. At natutuwa ako sa mga kapwa kabataan ngayon na naging aktibo na kasi alam nila na sila ang solusyon. At
iniisip talaga nila ang mga problema. Hindi natin kailangan maging malaki ang maging scope ng ating mga ginagawang proyekto tulad ng paggagawa ng isang organisasyon. Ang simpleng pagboboluntaryo, ang simpleng pag-a-advocate, ang simpleng pagpo-post sa social media, ang simpleng pag-reduce ng single-use plastic sa kanilang mamamayan. Talagang grassroots approach yan, bottom to top. At talagang cliche man to, pero totoo at laging magiging totoo na ang pagbabago ay manggagaling sa iyo. Lagi ko sinasabi, ang lahat tayo galit sa korupsyon, pero ang korupsyon nagsimula yan sa atin. So ang pagbabago at ang kalinisan ng ating gobyerno, hindi lang gobyerno, pero ang ating bansa ay talagang manggagaling sa atin. At sana gawin natin yan sa araw-araw nating mga ginagawa. Tama, Sir Myros. That's exactly the right way for us to address a problem is for us to know the core of the problem. Then the solution comes after. Sir Myros, ito naman, you have made collaborations with DepEd Philippines, UNICEF. Now, congratulations po. Please invite our car-engers kasi naimbitahan po tayo for a United Nations Forum that will happen in Tokyo, Japan. Sir, how did you feel about it? And ano yung magiging ambag nito for our organization? Yeah, I was about to mention that. Alam nyo pala. Pero I'm very excited, but it's always a privilege. This is my 4th time speaking for the United Nations. The first 3 online, sadly, but now I will be going there physically next week. And this is an important space for us to really lobby our platforms and policies that we want to make para sa kabataan. So, bakit no? Of course, mapapaisip ang iba. Meron na bang plataforma ang mga kabataan? Oo, meron. Pero ang pangalawang tanong dyan is sapat ba? At ang sagot dyan is hindi. Kailangan pa ng mas maraming resources. Kailangan pa bigyan ng priority ang youth development kasi napaka-importante nito. We want it to be non-partisan. We want it to be inclusive. We want it to be progressive. And we want it to be really as a priority of not just the Philippines, but of the entire world. We can't just celebrate World Skills Day that's happening right now and International Youth Day and just wait for it to happen time and time again. We have to make it a priority every day. And of course, the educational or stakeholders such as the education sector play an important role in that. And of course, the whole government, civil society, non-government organizations, the religious sectors, the academe, and lahat-lahat. Kaya it really and development will really take a long time, but it will progress gradually. And I believe that me being a speaker in the UN conference is going to be something essential. But again, sa mga kabataan na nanonood ngayon, hindi nyo kailangan ng United Nations para magbigay ng inspirasyon or magbigay ng plataforma. I've spoken in more than 500 events and schools, and kahit iisa lang ang makikinig sa inyo, 10, 100, 1,000. As long as you get to inspire one to do better or to actually change for the better, then I believe that your goal is going to be achieved. And I believe that this opportunity is the culmination of hard work of not just only myself, but those who believe in the vision of the ASEAN Youth Advocates Network in making advocacy a lifestyle and in making the one ASEAN community truly a community that shares its goals for one another and for the world. Thank you so much, Sir Myers. Thank you so much for sharing your time, and congratulations and good luck for representing your the organization and the youth in this Asian network. Maraming salamat po. Maraming salamat rin. Alright. Ayan, Morning Barkada, no one is an individualist as when it comes to a person who advocates equality. Kaya Morning Barkada, tutok lang. Magbabalik pa rin ang Dynamic Trio dito lang sa Morning Balitaktakan. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue.
Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fracking to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Nako mga ka-MB, marami na naman tayong natutunan. Sabi kanina ni Ma'am Shisheki, wala daw po bang bigay pera karavan ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Nako, sana naman po bigyan niyo po kami ng pera. Paulan naman kayo dito. Oo, and anyway, thank you so much po kay Sir naman nag-guest ni Ma'am Shisheki for inspiring all of us. Oo, kasi talagang ang youth talaga ngayon, they are now moving for reform and change and education. Kaya bukas, naku, isa na naman yan kasi yon basta Morning Barkada. Salamat sa pagtutok sa amin at sa mga nanood at sa aming guest kanina again sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Huwag mong palit karaban. Bigay karaban naman. Ano to, ayuda, DSWD? Uy, meron nga akong post, nakita sa post sa Facebook na kung gusto niyo daw makakuha ng 3,000 na ayuda from DSWD, PM me. Kuna! Wow! I-PM ko kumangam ngay. Kahit makita dyan, propak mo. DSWD ka? Oo, DSWD ka. Taga-DSWD. Taga-desisyon yan, di ba? Pero hindi ko na message. Pero na-tempt akong alamin kung anong scam yun. Ay, oo. Ibigay mo nga pangbalita. Sige. Sige. Hanapin natin, Sige, huwag kayong papahulog sa mga scam, and good morning din kay Sir Neil Noel Malimban. Siya po ang Regional Director ng BSP Northern Luzon. Good morning, sir, and sa lahat po ng taga-BSP dyan po sa La Union and dito sa Baguio City, good morning. And good morning din po sa lahat ng scam ng aking puso. Isama mo naman ako dyan. Good morning. Good morning. Sana masarap ang ulam mo, magising ka pa sana. Wow! Oo, charot lang. Anyway. Sino? That was before. I remember so many people. I cannot count right now. Okay? Pero anyway, mga ka-MB, maraming salamat sa lahat po ng nanonood po sa aming Facebook Live and also our YouTube Live and sa China Sea Agency, sa mga kapatid ko dyan, kay Mama Shek. Ayan. Maraming salamat and good morning po. Hindi ikaw, And sa La Union, sa family ko, syempre. And sa mga taga-Pasig, Manila. May pa-flying kiss, Ano ba? May pa-fly. Bakit? Bakit? Sorry na garot. Ilog Pasig. Ganda ng kantang yun, At Morning Barkada, maraming salamat din po sa ating international viewers na patuloy na sumusuporta sa atin. And dyan nga pala sa La Union din. Abok, ayan, kailan ang kasal? Baka naman, nakakalimutan mo na andito lang kami para makisulipin. Pag walang dumating dito na kung ano-ano man book, pupunta ako dito doon para mismong tumutol. Kami yung magkakapan ng baboy. Tama. Yan. Sige, pasalamatan na din natin ang ating mga sponsors. Unang-una na po dyan. Ito, na-correct ako kahapon. Pugo Adventure Resort. Yan. Pugo Adventure, it makes pugad. Yan. Binabati natin yung mga taga-Pugo dyan and yung mga from Pugo Adventure Resort. Good morning po sa inyo and pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea. Available po ang iba't ibang mga flavors ng milk tea, frap, kung ano mang pang gusto nyong inumin. Meron po dyan sa Upper Session Road, dyan po sa harap ng TFVR Gym. And kung gusto nyo namang matuto ng musical instruments, punta na po kayo sa Musar Music. Aside from our sponsors, maraming salamat din po sa nag-send ng star. Salamat, Mac. Good morning. And also TG Home Builders and GCP at Baguio Country Club.
Country Club. Maraming salamat Oo, po. Baguio Country Club is the only 5-star mountain yeah. resort Resort. in the Philippines. Yan. Grabe, buong Pilipinas pala ito. And napakaganda po ng history ng Baguio Country Club. Also, napakaganda ng amenities and the sarap whole ng mountain pagkain. At resort. may museum din Yes, sila. itself. Grabe, kaya bumisita na tayo. Mag-iipon na ako ng budget. Dapat 2 million. Hindi pala po 3 million. hindi pala tayo Two, agad-agad. 3.5. Pero hindi natin alam, ano ba? Ay, sorry. Bakit? Oo. Nakipag-away. Oo, and also Maranan and Balaceres Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic. Pupuntahan ko po kayo sa lalong madaling panahon. Napakasakit na po ng aking mata. Pero hindi na sumasakit ang aking katawan dahil ang dami kong produkto mula sa Aldrich Corporation na talaga namang pumapawi sa lahat ng ito kasi nga sabi nila, wala nang aw sa paw! Nakasama niyo muli ngayong Happy Wednesday morning barkada ang raketera at madiskarteng Ma'am Shaggy. Nakasama niyo naman po ang inyong gentle giant sa diskusyon na tawanan, Charles Limon. Ang nagisang napakaliit pero napakakulit minion in the house, Randy Guzman. Tomorrow, grabe! Yeah. Throwback Thursday, agad-agad tayo. agad. Yes, Thursday na agad. Magsama-sama tayo, same time, same kung saan man kayo nanonood. And tutok lang, good morning and good day dito sa Morning Balik Taktakan!